fan stuck his leg out and tripped Shaq. The fan stuck his leg.
Tao. Magdigos si Mesa ka naman.
Maan-an. Pagkatibagin.
Uy, mega love shoutout everyone. Good morning. Good morning, MEJ Bulag. Thank you so much for coming. Kabsat natin, nandyan lang po si sino ba ang pinapunta ko dyan sa'yo? Angel. Nakatambay po sa live mo, kabsat natin. Sis Lucita, maraming salamat. Akala ko magdamag yung live mo, pero kaninang 5 a.m. nung nagising ako, pagtingin ko doon sa Angel ko. Iba na po yung piniplay niya. Natapos na pala. Sis Lucy, thank you so much. Ma'am Icon, maraming salamat. Good morning po sa inyong lahat. Alan Pumarada, thank you so much everyone. Maraming salamat po. YT pa rin ano, bago matulog, YT. Pagising ng umaga, YT. YT is life talaga. Good morning, MEJ. Maraming salamat. Mag-play na lang po ako sa iyo, Kabsat, MEJ. Check mo na lang din po ang bakas. Hindi ko na may babanggit dito kung ano yung piniplay ko, pero check na lang po ang bakas. Maraming salamat.
Tomato. Ang takay wallet mo. Baka napukaw di coin purse mo. Napukaw? Eh? 50. Pagkakapi lang mo 50. Das doktor dari 50 pesos. Tidak dari 100. Das. Di black. Na. Pag vitamins ka hardin. Init na po doon. Ito ko na lang ipwesto. Eh. Thank you so much everyone. Maraming salamat. Nag-umpisa na po ako mag-play kaso isa lang angel lang available kasi nakatambay po yung iba. Maraming salamat. Hindi po nag-live si Madam Nati, si Lucy kasi tinignan ko kanina. Si Domingo Dalde po ang nagla-live. Maaga po siya nag-live kasi ako pas 5 siya. Naka 1 hour na kanina nung chinek ko si Sir Domingo Dalde. Na hindi ko na mabasa. Sandali. Kunin ko yung reading glass ko. Ay, sama natin kasi ito magtagdak ka. Kami napunta sila. Disrespect data. Sis Helen! Good evening! Ay, good morning! Good evening pa lang yung orientation ko. Good morning na po si Helen. Mag-pray din na lang po ako sa iyo si Helen. Ma'am May Insight, good morning. And of course, the team Money. Check na lang po ang mga bakas. Guys, hindi na kasi ako nag-i-screenshot at nagpo-post. Yun. Maraming salamat. Isa-isa lang po yung angel ko ngayon kasi nagtatrabaho na po yung iba. Dait. Mun amang dait bad sina. Put mo dait. Pate Ma. Ma, let's cut my type it out. Yes. Tayo na po. Kami tayo.
lamang po mga kaibigan at hindi pa sila natapos magbihis ng mga batang po. Kasi hindi memorize ang sunod-sunod na gagawin. Kailangan pang sabihin ang susunod na gagawin. Ito na! Ate! Hindi memorize, dapat synchronize na yun eh. Pagkatapos maligo, ano ang dapat nilang gagawin eh, hindi pa memorize. Paano mo i-submit yung seedling? Paano mo i-submit ito? Alam niyo yung bag mo, Hans? Avocado seedling, sabihin mo avocado. Fruit bearing trees? 1. Avocado ito. Huwag mo, sabihin mo kayo ng avocado. Saan nyo ba yan itatanim? Punasan nyo dagita sisyo. Nagtiti para punas. Agsagay-say ka mo, Tais. Oh, Tina! Jimmy the egg. It's been Mega! Natapos ko na po i-play si Kabsat Rudy Legaspi. Ikaw naman po, MEJ ang piniplay ko. And then si Helen. And then si Mabel's Vlog. Thank you so much everyone. Dito kami sa probinsya. Sis Mabel. Nasa probinsya. Pinagla-live ko lang si Mr. Madayag dahil wala siya dito sa Pilipinas. Ayan kasi yung orchids yung asawa ko yan, yung mga orchids niya. Galing pa yung bundok, butterfly orchid. Yan yung wild butterfly orchid. Binigay ng office mate niyang taga DNR, di ba? Taga DNR sila yung nanghuhuli ng mga ganyan eh. Pag na may nagbebenta galing bundok, pinagbabawal nila. Pero mabilis dumami yan eh. Mabilis po dumami yan, butterfly orchid. Ang ganda at ang bango niyan. Ang hindi nyo siguro nakikita. Ito, ganito po ang bulaklak. Ganyan. Mabango po ito at mabilis lumaki. Dumami pala.
Hindi lumalaki, dumadami. Magkagaganyan, oh. Itong magkakasihing ng ganyan. Tapos, ito na magkakaugat na yan dyan. And then, ita-transfer mo na yan. Tapos, ito po yung bulaklak. Napakabango po yan. Kay Mister yan. Siya yung gumawa ng ano. Nilagay ko lang po dito kasi umuulan pagkahapon. Mas madali kasing ano. Oh, tignan mo to, transfer ko na to kasi hindi ako marunong gumawa ng ganyan yung sa buko. Kaya transfer ko dito sa paso. Pero ito na, oh, namulaklak na. Ito yung pa yung isa, oh, ang dami. Ang dami na. Pag hindi umuulan, ang pinapandilig ko po dito, yung hugas bigas. Yung hugas bigas ang pinapandilig ko po dito sa orchid na ito. Ito lang yung tanim naming orchid. Ay, meron pala yung isa. Yung purple. Ay, nilagay ko na lang sa puno ng mangga para dumami. Pero yung purple na yun, nakikita mo lang naman yan sa mga puno din. Pero ito talaga ang pinaka-wild. Sa bundok lang talaga yan nakukuha. Pinagbabawal na nga ng DNR yan. Pagka nakitaan kang nagta-transport ng marami yan at pangbenta, pinagbabawal na. Kasi exotic na daw yan. Butterfly. Ito yung dahon niya. Butterfly orchid. Mabilis lumago. Magkakaganto, sihing, tapos yan ang baby. Magkakaugat na yan. Kagaya nito, nagkaugat na. Oh. Hindi ko na ta-transfer. Puputunin lang po dito at ito transfer. Hindi ko na to na-transfer. Nagka-bulaklak na rin. Yan. Dapat ganito ang gustong-gusto nila pag ganito nilalagay. O kaya ikabit sa isabit sa puno. Tapos doon na magpo-form ng ugat. Doon nakakapit ang mga ugat. Yan, ganyan po ang orchidea. Ang orchid ni Mister, sa kanya yan. Dami ng bulaklak, napansin na rin ni Bianan nung nagpunta kanina. Dami-dami na. Hinihingi ito eh, may nagbibigay naman kami. Pag nagbibigay kami, buong ganyan na. Kaso lang, sa akin naaawa ko pag hindi nila inaalagaan kasi ito alaga ko to. Pagka alam kong hindi marunong mag-alaga yung tao, hindi ko binibigyan. May humihingi na naman noong last month, sabi ko mag-transfer muna ako. Mag-propagate muna ako. Yun po. Hindi naman po ang garden namin magulo, hindi ko pa naayos. Gumawa lang ni Mister ng flower box, yung ganyan, yung may diyan, may semento diyan, flower box 'yan. Instead na halama na ang nakalatanim diyan. Nagtatanim kami diyan ng kung hindi patola, bitter gourd, yung ampalaya. Yan, yung ampalaya. Ayan, tapos na ang may Jesus Day Mass kasi yung mga bata. Kanya-kanyang schedule every day. Yung panganay yung may schedule ngayon. 2 million people. Dalawa na lang pala ang nakatambay dyan. Thank you so much. And EJ, naka-play. Kaming kanin mga nun. Ibigamit po kasi. Ang niligulos pa ako nito, kinig-kinig ang ubot na. Pero din na, bitatang. Sabi ko din naturo. Uy. Hardin. Avocado. Dun niya din. Dun ni.
Heinz. Heinz, ada ba Heinz? Alam mo yung white shoes ko diyan, di ba? Surap. Yung white shoes ko. Ah, yung white. Propaganda selling the idea that fondue was a proud Swiss tradition, even though nobody had ever heard of it. And the reason they pushed fondue was because it made old hard cheese useful again, so they could clear out inventory before it spoiled. As a result, the government was able to fix their cheese surplus by gaslighting their citizens into believing that if you didn't eat fondue, you weren't Swiss. The 1930s. This game takes 400 days to beat. That's over a year. But somehow, people have still found a way to speed Ano kaya mo? doing it by just waiting. Let me explain, because this might be the most deranged speedrun I've ever seen in my life. See, the game's called The Long One, and you play as a little thoughtful guy who you do little tasks while you wait for your time to wake up from your sleep. But the only problem being that the game only wakes up after 400 real-life days. But here's the twist. Every time you do something to make this little guy's life better, like decorate his house or play music or read a book, it makes the timer tick down just a little bit faster. And some insane people on the internet saw this premise and decided to see how far they could push it. So after years of trial and error to find out the optimal method, it turns out that if you can perfectly run 100,000 run stretches in a row, you can speedrun 400 days in about 16 hours. This game takes... Okay. Have you heard of the theory about people who play video games? No. So you know how parents... One. Thank you so much for million
4 million people in the house. Amazing friends. Thank you so much. Disipulo ni Cristo. Thank you so much. Thank you so much, my bell. Pag-play ko po kayo, disipulo, just a moment lang ha. Naka-play isang last play si Uber. Wala kasi akong monitoring sa loob. Nilabas ko po ito para another view. I recently talked about some of the weird seeds in Bedrock, and now some new ones have been added to the list. If you enter the game with this seed, you'll see 2 different end portals generated side by side at these coordinates. And if you enter the game with this seed, you'll come across something even stranger. A stronghold and a desert pyramid have spawned inside each other. And since the pyramid destroys one of the end portal frames, you can't activate this portal no matter what you do. Yeah, this is really ridiculous. If you go to these coordinates in this seed, you can see an igloo underneath the frozen lake. When you enter the igloo, you'll see that the floor is covered with water. When you go down into the igloo's secret room, things get even weirder because the floor of this igloo has disappeared due to the world war. And naturally, the zombie villager here have fallen down as well. This is really just ridiculous. I recently talked about some of the weird. I just unlocked every class with one secret admin code. This new code gives you 5,000 gems instantly. No grind, no spending. Everyone knows after party. This one's on another level. Before I reveal it, like this video, copy the share link, comment. Then, go on your file, tap the link, grab your code, and enjoy your free gems. I just unlocked every class with one secret admin code. Ay, Oscar. Correct. Tikmas na lang. Ay, dapat mulan to eh. Hey! Padil-padil. Pas na ladaw.
Sis Lucy, nag-live ka po ba? Sandali nga, ma-check ko po. Sandali po. Sis Lucy, di ka pala nag-live. Pero ini-play ko po yung yung live video mo. Isang live video na 1 hour mahigit. Yun, naka-live. Ay, naka-play. Sis Helen, mag-play din pa ako ng live video nyo. Sandali lamang po, iset ko lang.
Salamat, nakaalis na yung mga junakis ko. Salamat po at nakaalis na. Nakaalis na rin. Natapos ko na ang isa kong mother duty. Diyos ko Lord. Habang nagwa-white, nagma-mother duty. Ay, nag-end ka na pala, kabsat. Sis Lucy, naka-play ka na po ha. Sis Helen, naka-play. Miss Iconet, Miss Iconet. Mama Icon, nasa na ba yung isang cellphone? Ayan, mahihirap po na ang cellphone nung nung batang yun. iConnect, Insights and Beyond. Ang pinagpi-play ko sa Sis Lucy, yung laptop, tsaka Sis Helen. Mag-play na lang ako. Ay, si Oscar. Hello, Oscar! Oo nga. Natapos ko yung play mo kagabi. Ikaw naman ang susunod kila Ma'am Icon. Ayan, may harang agad Ma'am Icon. No? May harang agad. Ma'am Icon. Ito yung kagabi. Wala na kasi itong may-ari na to na pumasok na. Thank you so much, Ading Oscar. Oh, may 4 silang nanood. Wala akong monitor dyan. Ginamit ko sa pag-play. Yung si Miss Beautiful. Siya ang nagpe-play kay Helen. Ayan. Oscar, mag-play na lang din ako ng live mo. Yung main ko na lang. Nakababad lang sa nagla-live kasi. Yung nag-support sa akin kagabi. Binabad ko rin kasi nakita ko nag-live. Ganun naman sa YT. Support. Hindi naman tayo mabubuhay nang walang suporta ng iba. Oh, Ma'am Icon, mahaba-haba ang harang ni Ma'am Icon, no? 1 of 2 ads is 1 minute mahigit. Yan. Pang 36 tamsak, Ma'am Icon, pag natapos ito.
Thank you so much, Kabsat. Tambay pa rin si Angel Madayag doon sa Angel Terrenal po doon sa yung kay Sir Domingo. Tatapusin niya yun hanggang mamayang 8 o'clock. Hanggang 8 o'clock lang po ang live na ito, mga kapatid. Saglit lamang po ito kasi papasok ako ng 8. Naka-play na po kayong lahat, mga kapatid. Si Helen Vlog, Lucita Romero, Ma'am I Connect, si Domingo Dalde. Yan si Oscar, sandali, natapos ko na yung si MEJ. Isalang na kita, Idol Oscar, sandali lang.
Thank you so much, kabsat natin. Ito na po yung mga piniplay ko ngayon. Si Oscar Bertonel, si Angelita, latest live. Si kabsat natin, si Angel po. Yung live nyo po kahapon, pang Tamsak 36. Ma'am, I connect si yung anak ko po, yung cellphone na yan, nakaplay. Hindi nga lang makakapagbakas yan, pero nakakatamsak. Sis Helen, ito po yung latest live mo. Tsaka si Sis Lucita. Ayun po, live na po. At ako'y magpapakain na ng alaga. Ala? Lobat na pala. Dali lang. Muna. Pagkamanan. Ang ads kasi depende sa sa video mo. Doon nila ibabagay kung anong ads ang nababagay. Pansinin nyo po guys, kung food recipe, food vlog, usually yung mga ingredients, yung mga inumin, mga ingredients, yung mga inumin, yung mga food companies, yun yung mga sinasalpak nila. Sis Lucy, baka busy ka na. Sis Lucy, hanggang 8 lang po ito mga kapatid. Basta gawin ko lang 3 hours, mag-end na. Kasi papasok ako late ako kahapon, alas 9 wala akong nakapasok, 30 minutes late. Ayun. Ito yung mga nakababad ko sa inyo. At ako'y kakain na. Wala kasi akong monitoring na sa loob. Ito lang naman yung nakita kong nakapunta dito. Si Oscar Bertonel, si Kabsat Nati, si Sis Lucy, si Ma'am Icon, sila lang naman ang nandito. Si Sis Helen. Si Disipulo. Ito pala. Sorry Disipulo ni Kristo. Disipulo. Sige, pull out ko muna yung main channel ko na nagbababad sa live. Tiningnan ko kung nag-live si nag-live si Chona Adventure. Hindi naman, baka busy, nagpo-practice na.
moment. Kuha mo na ako ng ano. Kuha mo na ako pinili. Jonas Vlog, Haram. Thank you, thank you. Enlightenment. Hi, how are you today? Enlightenment. Oh, Enlightenment. Enlightenment Vlog. Thank you so much. Malapit po po matapos yan. Punta na naman sa kita. Enlightenment. Going to your channel, Enlightenment. Back to ticket ito. Yan, hello, sister. Family vlog from Husband. Jonas still playing kahit na Jonas vlog. Ayan. Dinidikit mo ito, Enlightenment bago. Will-post tayo kay Enlightenment. Yan. 8 minutes, pa-cute moments, Enlightenment. Yan, thank you so much. Pa-cute moment tayo with Haram kay Enlightenment. Batu Mabira, this is LPK. LPK. For Batu Mabira. Thank you so much. I will get another one from you. Disipulo ni Kristo, nandiyan ka pa ba? O sige, kahit wala ka na dyan, piniplay na kita. Ito 3 hours ito kabsat, disipulo. Ito, ayan, sa'yo yan. Disipulo ni Kristo, Province Live, mag-ingat po tayo, umpisan na dito ang bagyo. Ayan, may 17 na tamsak. This is 13 May 17 na tamsak tsaka 56 na views. Ayun. Disipulo ni Kristo sa'yo yan. Si Kabsat Jimmy ang nagpo-play. Magkakaibang angel po kayo. Maraming salamat. Iwanan ko na kayo guys. Thank you so much. Thank you. Sige, sige, sige. Ayan, nagkagulo-gulo na yung aking ano dito. Sabay-sabay lahat may mga tunog. Kasi nakababay na yung mga live stream kay JRJ Artist Lucas at saka kay JN. Including kay Ate Banji. Naka-silent kasi si Ate Banji kaya nung sa ayan. Enlightenment.
FBN, good morning to you. Nag-play po ako ng ano, meron kang yung mahigit 1 hour na video. Yung happy birthday Alexa, 18th birthday yata, ayun. Na-play ko po yung kabsat. Sige kabsat, ipag-play kita, madamdama lang basit niya. Kasi nakababad yung isang account ko doon kay Chrismel. Yun, basta expect mo na lang po dun yung bakas. Baka yung main channel ko po yung i-play ko doon sa latest hindi live video yun eh. Yung 1 hour mahigit na birthday, yung premiere mo po. Yun na lang po kabsat FBN. Marami pong salamat sa patusok mo dyan. And good morning po sa iyo at sa inyo na nandito. Thank you so much. Magpapaligo lang ako ng doggy ko bago ako pumasok. Magpapainit pa ako ng tubig niya. Papakain muna ako ng pets guys. 5 million people, maraming salamat. Maski mag-end ako FBN, ipag-play pa rin kita. Basta check mo na lang yung bakas after. Basta within the day. Thank you so much. Hanggang 8 lang po kasi itong live ko or 3 hours lang. Naka 2 hours and 25 minutes na ako. So, konti na lang. Beautiful hello, Miss Yummy yan, Alex. Si Miss Beautiful, si Miss Yummy yan po. Mabira, look out po po ang turkey. And of course, in the internet, so, at Juliet. Okay lang yan. Salamat. Sponsor naman lahat yan eh. Sponsor lahat sa mga gadgets ko. Hindi ko kaya pumili. Pero ano, ang nag-sponsor kasi. Thank you so much. Oh, my family. Oh, thank you so much, Internet. Dito tayo, bakit mo comment? Yan, thank you so much. Pasensya na kayo, ang daming boses maririnig nyo dahil talagang nasasanay na ako sa ganyan. Na sinasabay-sabay ko yung mga live stream. Yan, naka-live stream si JR Josas, si JN, naka-live, si Ate Banji, naka-live po. So, tatlong live stream ang binabara natin
Nakababad lang po, Ate Kanji. And of course, Mel, habang magandang panahon dito tayo at and of course, and discover thank you so much. Ate Kanji, babad ha, nakababad ako kayo. And of course, ulit harap pa rin tayo. Ayan, pag-alik, harap pa rin. Tapos kasi, 26 Japan. Japan. 26 Japan, this is L34. Stella, thank you so much, Stella. Ayan, nakababad tayo kay JN. Nakalive ka ba, Stella? Nakababad ako kay JN. Nakalive ka rin ba? Nakababad din ako kay JL Quezos. Kaya medyo tayo-tayo ko ngayon. Pilit na nga, nabigtakan na, ipad na kung mga lipa. Yes, thank you. Nagbitanay ka si ko, badoy ka Yan, sa Stella. dati. Si Maya Pasay. Maya Thank you so much, Stella Carlos. Maya Balbano na sa bahay mo. Nandito tayo kay JL sa kabila. And of course, si Oscar Pipiones at saka si Ate Kanji. And of course, still playing tayo sa Patong Ending or Patong Rivera. Kulong tanong. This is L. This is L66. Ayan, thank you so much, Philippine Adventure. Playing with us here. 4 minutes po. And of course, yung Daytonet, still playing tayo sa 836. Ayan, sa cute moment. Ayan, thank you. 4 people in the class. Thank you so much. No problem po, ma'am. Next, playing dito yung taas sa 4 minutes po. Hindi ko na naman lahat yan sa video ko. Isang minutes.
Bilis. Naka 37 minutes na si Ma'am Aiko. Ayaw na kontak mo na. Ayan, thank you so much, Pato mo. Ibira, this is already done. I will go to, okay. Okay, let's go to natin your vlog. Team ka man eh, nakababad safety kayo sa kabila. Naka-safety tayo sa kabila. Kutang ako sa level kagabi. As bago na ako. Sige. Okay. Okay. Videos tayo dito kay natin your vlog. Sana all. Dito tayo sa 10 minutes ride the motorcycle. Dito natin sa vlog. Thank you so much. Sige po, ililipat mo na yan. Ano? Ano lang kasi yun. Yes na yun. May ikot din. Yung LS na kami sa mga ayaw. Kasi mo kayo masyado pa rin. Ma'am, Thank you so much, Sisi Boy Lucy. Ayan, dito tayo sa, pinaharang ko na. Thank you so much for watching. WW lang tayo dito. Still watching din tayo dito kay JN. Ay, basta hindi tabang sa kami hindi Minute of cooking, thank you so much. Salamat Kuya Tab. Damago mo tayo uniform mo man mga isa. Palagit yun. Hindi na pa namin din nagsabay. Tayo, my daughter and I ride a motorcycle. And of course, kay Tonet, plus one. Kuya Tab, thank you, thank you. And of course, Alex. Ay, ganyan talaga yan dito sa channel ko. Dahil masyado marami hindi na natin ang follow. So, ganyan po. Alam ko si Letonet harap tayo dito. Ma'am Nati Dalde, thank you so much. Ma'am Nati Dalde, kapi po tayo habang nag-live po. And of course, kay Sir Domingo Dalde po, nandito tayo sa After Household Committee. Salamat po sa inyo. Nati Dalde at kay Sir Domingo Dalde po. Naka-safety net yung ating ay no problem po na kung natin so naka-safety net yung ating kamali. Nag-wait pa ako Kuya Tal ng Libre Angel po.
cooking ko in this channel. It's yummy, it's beautiful. Kahit ko sa uban, ang parang ko, may naalam. Ikaw, lagi wala ako dyan. Ay, nakababad ko ah. Anyway, we have to eat the food for you tonight. We have fun. Tulay. 10 minutes, Kuya Kat. Fountain kinbot na nila. Nag-graduate na sila mga ikonek. Oo nga eh. Thank you ah. So yun, thank you so much sa pag-ano. Ngayon, Liz Jamie Franco ng Japan for support lang sa Patuma. Patuma biro, that is your channel already to do this. And Miss Beautiful, thank you so much Miss Beautiful. Si Mr. at saka si Liz ay nakaplay with doon sa maliit, sa malaki nating computer. And so na, andito tayo sa ride ang motorcycle. Si video sa ayan nag-ano and of course Jason. Yan, thank you. Sige. Oo nga, hindi ko nakita. Hindi ko pa nakita si Jun Vlog. Watching Kuya Tag Cooking. Miss Joby and Miss Beautiful. Okay lang yung isang tao lang. Yes. Kuya Tag, hindi ko tayo sa 10 minutes po. And of course, Ma'am Alex Sarah ulit also 4 minutes. Thank you so much. At saka kay Sheila. Sheila. Bagya lang. Yan. So, left and right na yung ating sound. Hindi pa kayo nahihilo dyan? Hindi pa kayo nahihilo dyan? Parang nasanay na ako kasi sa ganitong arrangement. Okay ba sa'yo? Okay ba sa inyo? Okay pa rin ba kayo? Yan, so we're hearing here Kela Carpo, JN at saka JR de Diosas. Ayan. Buti na lang si tahimik lang dito si Ate Banti. Nagkataon ay nato. Ewan ko lang. Banti! And of course, pilitin natin course of 2 again. Thank you so much, Jonathan Pure. Salamat sa ads. Ayan, puntahan dito sa iyong 10 minutes. Yan, well, family vlog. Thank you so much. Natapos ko yung dalawang video nyo. And then, Domingo del Day, after household fellowship po. Diyan pa sa Lumon, Kuya Tap. Adventures. Babad lang po here, mga 4-4 po. Sige. Ayan, nag-end na si Sheila Carpo. Sheila! Thank you so much, Sheila. Sheila Carpo. Puntahan natin si Sheila. Yan. Ura, go to your channel, Ura. How are you? Uy! Ididikit ko to si Ura muna dahil malapit na siya graduate. Patulong naman ng banana kay Ura. Ayan, Ora, dito na ako sa bahay mo. Animation. Yan. Kasuyo naman ako. Banana for Ora. Yan. Si Ora po ay animator. Ano
na yung bahay niya. 980. Kulang na lang siya ng 20. So, ilang araw na lang sana mabuli yung kanyang 1K. Pasuyo naman po. Yan, watching. Maggata po ako ng gulay ng natin from Philippines Adventure. Yan, pasuyo ako sa nakapin. 20 na lang ang kailangan niya para mabalik sa mga. Pasuyo, 20 na lang ang kulang ni Dora. And of course, yun ang bilis magtakbo ng motor niyo. Ayan, may 6 minutes na tayo. 4 minutes na lang kulang. Ayan, Natibanji, nakababad pa rin ako dito. Si Rima kasi. Si Rima kasi, ang pumunta sa'yo. And of course, Alex, na lahat yan pa lang tayo. For this all that. And lahat ng Kabsat FBN, ayun, nakaplay ka na po doon sa Alexa at 18th birthday, 1 hour and 32 minutes. Thank you so much FBN for dropping by for the visit. At ayan, magti 3 hours na. Liligo na ako guys. pangalawa ito. We are happy together again. Yan, we are happy together again. Kaisda! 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 Marunong sumayaw ang isda. Beth, thank you so much, Beth. Good evening, everyone. Dikit na kayo oras. Si Miss Beautiful. Thank you so much, Miss Beautiful. Ora Dan from Mr. Titanic. Thank you so much, Mr. Titanic. And of course, nandito pa rin tayo kay JRJR, Dito Rosas, kay JN, at saka kay Ate Banji. Si Ate Banji, nandito pa rin tayo. And thank you so much. Guys, naka-playing ako sa iyong highlights number 7. Highlights number 7 tayo kay and of course kay Oscar Daily Vlog, 4 out of 13. And of course, Miss Jamie, where tayo may harap sa kanyang GIF. Ayan, tapos si Lucy, nandito tayo sa magandang umaga ng Lunes. Ayan, salamat sa inyong lahat. Nakababad-babad tayo. Ayan. And
ka, Jonah. Yan, dito tayo sa video. Tingnan ko kung nakatikit ba ito dito sa ano. Ayan, balikan natin, Jonah. Si ano, with Iconic. Birthday I met Iconic. Balikan natin. And of course, Eben, nandito tayo sa ay, katapos Kuya Tat. Yan, Kuya Tat, nakuha ko isang pang video.
nagitla. Nagitla ako. And then, ay may makita. So, ganun po. I try to, support. So, yun na po. Sharing. Loving sharing. Sharing is love. So, that's how it is. Alam ko naman all out support kahit 2 hours lang every day ng live stream. Ayan, to people in the house, I am very much blessed na nandyan kayo with that 24 thumbs up. Ayan, salamat sa inyong mga pagsubaybay at araw-araw pag-iintay sa live stream every afternoon. Ayan, salamat sa inyo lahat. Although, of course, my time na hindi ako nakapagpapagod sa inyo dahil nga working tayo kaya sa dito. But anyway, I do am very, very happy na nandyan kayo. Always, as always. So, punta natin si June Vlog at siya nag-live na. Nag-pop up na yung kanyang, yung kanyang notification. At si Miss Jamie, of course. Saglit lang, Miss Jamie, ha. Puntahan ko muna si June Vlog. Naglo-loading pa kasi. Yun, June Vlog. And of course, Miss Jamie. So, ganyan lang po yan. Ganyan tayo sa live. Thank you so much. Ano yun si June Vlog na nagla-live? Thank you so much, June Vlog. Loading tayo kay June Vlog. And of course, kay Miss Jamie loading din. Waiting tayo. Yan, June Vlog. Waiting tayo din kay June Vlog. And of course, kay Miss Jamie. Well, it has been there. Yung kanilang replacement on the go. Continue pa rin yung replacement for tonight. Ayan. Good evening, Kabsat. Let's play, sabi ni Miss Jamie. Naka-play na po, Miss Jamie. And of course, kay June Vlog. Naka-play tayo. Number 2, June Vlog. Yan. Thank you so much kay June Vlog. Loading pa. Hindi pa ako makakakuha ng chat box. Nice, Coelho. Thank you so much. Hindi pa ako makakuha ng ng chat box. Nag-loading dito pa siya. And Elsa for Miss Jamie. Dito kay Miss Jamie, nagbigay agad ng chat box. Kay June Vlog, hindi nagbigay ng chat box. Anyway, yan. June Vlog. Napunta ko kay June Vlog para mapansin tayo.
Rosas is still playing. Jonah Adventure is still playing dito. The day I met I connect. And of course, si JN still playing tayo. Mga live lahat dito. Problema natin, nauubos yung ating angels pag ganitong sitwasyon. Maapilipin tayo. So anyway, tayo kay Adventure. The problem is, napakatan ko ba? Ayan, napakatan. Ma'am Alex, another video for you, Ma'am Alex. Kaya nag-complete pangalawang video. Ma'am Alex, going to your videos, Ma'am Alex. 9 minutes lang test. Ay, tapos na. Teka. Tayo dito na. Balik ko na pala po. Bukas tayo na hindi pa natin mapanood. Simple lang. Simple lang po, Ma'am Alex. And of course, for uploading. Kaya nagpupigil po. Ang kalawang video, kaya nagpupigil. There you go. Ma'am Alex, pangalawang video. Ma'am, binatundan mo na ako sa labas. That's lang ako. Sige. It's okay. Thank you so much, Jonah. Thank you. Nice well yun. G50, I will confirm just in a little while. Kami mo, ma'am. Nag-release ng Bispan. Memo 2. Sumisave ng ganito. Ayan, Ebet. Still playing tayo, Ebet. This is L49 plus 1. L49 plus 1 for Ebet. Bagong dikit. And thank you so much, Team Kamani, nakababad kayo. And of course, here, yes, thank you so much, Team Kamani. 9 people down namin. You want to became as a line. Yes, tayo kay G50. Jude Pies, hello! Yan, nakababad ba ako sa luna? Minutes tayo kay G50. Nice well yun a little while. Jude Pies, may nakatambay pa tayo. Tingin pa tayo kay Kura. Kay Kura, tingin pa tayo. Kay Jonah Adventure Club, playing pa tayo. The day I
JN, inunahan ko lang yung boses niya. Kasi ano tayo kanina, nag-echo-echo. And of course, si JR Bibliosas, still playing live. Nagplan ko na si JR kasi hindi ka naman makaano dun sa bahay niya. Hindi ka tayo nakakapunta doon na tumawid bigla. Nasaan si Idol yun? Nasa tahimik. Tahimik si Idol yun. So wala nga pala talaga. Wala pala tumahimik na wala. Nice call yun. Yeah, little while I will go to your kanya. Yeah, thank you so much. And of course, nice call yun. Your channel now. Tanghalian pa tayo kay Yvette. And of course, who are still playing. Nice call yun. Your video. Third videos here for nice video. For Natalino, Campos de Hordao. Okay, nice video. This is for Natalino. Nice video for with eyes. Nice video in your channel now. That's Campos de Hordao 2024 for Natalino. Oras still playing. Anong walang tao? Walang tawa. Oo nga, tumahimik si John. Ewan ko ba, saan na yun napunta? Sabi ko ba, tatawanin ko si John. Nawala eh. Biglang nawala eh. Ewan ko na saan. Ayan, John na. This is L39. The day I met the Iconic. Yeah, thank you so much. JN, still playing dito sa iyo, JN. Ay, nasa pinyahan ba? Ito mon, pasya dulu ka mon. Ayan. So, for us still playing at adventures, thank you like Dan. Kuya Tap, thank you. No problem po, Kuya Tap. It's okay po. Kasi nandito naman tayo din kay JN. Yeah. And of course, mayroon tayong mga tigpamanin na naka-live din. Dalawa sa ating tigpamanin na naka-live. Si June Vlog at saka si Miss Jami, kasabay ko. And of course, mayroon tayong dito sa kabila sa Purple Hearts, si
thank you so much. Naka-live yan si Nihat Kalik. Yan, thank you so much po. Okay, Nihat Kalik now in your channel. Here we ice cream was for trading. 215, nasa ba tayo? Roberto Mastrita, very special love. L3. And of course, Philippine Adventure, Sarah. Anusan ko kargaan kasi alam kayo yung Tayo kay Kuya Tab Cooking, Sarah. Kuya Tab, this is your health cake. Thank you so much. Harang for Philippine Adventure, thank you. And of course, Ura, patapos na, L5. Mel TV, thank you. Mel Family pala. Thank you. Thank you so much. Well, people in the house, thank you so much. Ura, patapos na. Okay. Patapos na yata ito si JR. Mun, nagkasabi ko siya. Binigyan ka sa Sino ba yung hindi natin napuntahan? Goodbye. Goodbye, going to you. Okay, nice value done in your channel. Of course, carpeting here for us, and the event is still playing. June Files, going to you, June Files. Nasa ka ba, June Files? Nasa taas ba yun si June Files? Yan, June Files, going to you na. Well, family, thank you so much. June Files, videos. Thank you so much, sir, and family. Aaron, thank you so much kayo kami mo. 9 minutes tayo for the cards here. And we have garlic. Yung playing. Yan, wala, tapos na. Thank you so much, Ura. Ano ba yung napuntahan dyan? Thank you so much, Sisigo. At Team Kamani, naka-safety kayo. Ayan. Punta, waiting tayo dito sa Sige na ako ng magaling dito kay Nihat Kalik. Parang nilagyan ko na yun ng moderator. Okay.
Mang Nati, this is L40. Okay. And of course, dito tayo kay Mr. Malaya. L17, birthday. Ayan. Kamemo Pam. This is L39. And of course, kay Adrian, naka-playlist tayo. Kay June Love, naka-playlist. Kay Alan Pumarada, naka-playlist. Sino ba to? Yan, Jude Files, still playing. Domingo Dalde, this is L28. Ayan. So, thank you so much everybody. Inikot ko lang yung ating mga binabaran. Of course, si Pastor Donel at saka si Mr. Tay natin. Pwedeng tayo dito. Hindi ka man naka-safety tayo. Bakit nag-error ako dito kay Miss Jamie? Ayan, thank you so much. Pwedeng tayo dito. JR Benjosa. Umahimik si JR. Ano nangyari? Ay, nasa malayo na si JR. Nagtago na. Nagtago na si JR. Parang ano. Okay. Still playing tayo? Ay, ano? Ate Bansi. And of course, yan, kay Yvette. Thank you so much, Yvette. And of course, kay Bingham Alex. This is Fish and Cat. Fish and Still Cat for Nihat Kalik. And then, of course, waiting tayo for somebody. We are waiting for somebody new now. Mang Melda, nandito tayo sa bahay mo. Waiting tayo sa premiere. Melda, waiting tayo kayo. Babay na po everyone. At ako'y aalis na po. Magpapasok tayo sa trabaho. Kabsat natin, nakaplay ka po. Arline Romagosa. Kabsat Arline, ipag-play kita. Oscar, still playing. Chrismel, thank you so much. Nandun pa rin yung nakabad sa'yo, Chrismel. Si Miss Beautiful. Ma'am Iconnect, Kabsat Nati, Sis Lucy, nakaplay pa rin po. Thank you so much, FBN, nakaplay po. Sis Helen, nakaplay. Sino pa ba yung plinay ko? Basta nakabakas na ako dun. Thank you so much for million people. Thank you and God bless us all. Bye.